Good morning guys. So nakaporma tayo ngayon. Tayo ngayon sa Ocampo, Camarines Resort. So mag-joyride kami ni Mrs. So dadaan kami ng Tinambac, Goa, Tigawon, and Ocampo. And then pauwi namin, dadaan kami ng Pili, Naga, and Calabanga. So halos lilibutin namin ang mga bayan na nakapalibot sa Mount Isarog. So ito na si Commander-in-Chief. Panoorin nyo guys. Watch and subscribe. Paalis na kami. Tama ba ang direksyon? So guys, dito na kami sa Tinambac. So hindi na namin masyadong binidyohan yung biyahe mula Calabanga papuntang Tinambac. So dito na kami nag-start mag-video. You'll be alright, I'll be okay. Alright, Ganda ng view dito. Tinambac Kamsur. Overview by the river. Ganda ng view, may bangka sa kabila. Ayun oh. Ha? Hello.
Wow, ang ganda talaga ng Mount Isarog. Ang ganda ng view dito. Napaka-green ng paligid. Napaka-presko. So habang pong lumalayo ka, habang malayo na yung nararating mo, parang lumalamig yung ihip ng hangin. Napakaganda po ng lugar dito. Puro palayan. Tapos makikita mo yung Mount Isarog. Napakaganda. Talagang kung makapunta po kayo dito, makikita nyo, napakaganda talaga. Lasing si Kuya. Grabe, lasing na lasing. Talagang umiliko na yung daan eh. Yung daan na straight, naging liko-liko na. Didisinfect tayo ng dahil dito sa ASF, African Swine Fever. So para maiwasan po ang pagkalat ng ASF. Okay, thank you. So nagdi-disinfect sila. Okay, patuloy naman ang ating tutuloy na natin ang ating biyahe.
Camsur, sa town proper ng Goa, Camsur. So yung mga nasa Manila, so makikita nyo po yung inyong mga provinces, yung inyong mga lugar. So i-view nyo lang po ang aking vlog. So kung namimiss nyo yung mga lugar nyo, yung mga taga Goa na nasa Manila, nasa malayang lugar, so makikita nyo po yung lugar nyo. So nandito na po tayo sa Goa, sa sentro po ng Goa. So maganda po itong Goa. So umaasenso na rin po ang Goa. So parang kunting-kunting panahon na lang, parang magiging city na rin po yata ito eh. Malawak po kasi ang Goa, Camsur. So tuloy-tuloy po ang ating biyahe.